guys! Welcome back to my channel. For today's video ay gagawa ako ng isang dish na kung saan ito ay paborito ng ating mga kids. Bukod na masarap po itong kainin, easy to eat pa. And without further ado, halina't umpisahan na natin. Ito po yung mga ingredients. Ito yung unang sangkap, 1/2 kilo ng chicken boneless, 1 piece of egg, 3 tablespoons of all-purpose flour, 1/2 teaspoon of black pepper, at 1/2 teaspoon ng ating paprika powder na kung saan ito ay pangdagdag kulay sa ating niluluto. Meron din tayong fish Thai sauce. 1 teaspoon lang yung nilagay ko na fish Thai sauce. Okay? Una po natin gawin is kailangan natin hiwain yung ating chicken. Kailangan natin ihiwalay yung mga buto-buto at gawin natin ipa-flat para sa ating chicken fillet. Once our chicken is ready, pwede na natin ilagay yung lahat ng sangkap at ito ay ating i-combine. Yung paprika powder, black pepper, at isang itlog. Ayan.
imimix lang po natin ito mabuti para naman yung lahat ng ating mga ingredients ay properly combined. At syempre, lalo itong sumarap, lalo na sa ating mga kids. Okay? At pagkatapos natin ma-mix, maaari nating i-set aside muna para ma-absorb lahat ng mga flavors na ating hinahalo. Okay?